Paradise on Earth. What's up guys, HG Trips here. May panibagong vlog na naman tayo. Andito pa kami sa hood, so kita-kits lang ulit tayo doon. Let's go. Pagas muna kami dito sa iFuel. Ano yan pare? Ano ng iPhone? Ito para? May-ari niya, may-ari din ng iPhone. Antilox mo. Laguna, alaala. Final destination. Good shit. Good shit par good shit. Tingin ba? Red Horse Beer. Extra strong. Pangit. Okay. Any additional pa? Wala na po. Pa-check na lang po sa monitor ng order nila, sir. Then first window na lang po for your payment. Salamat po. Okay, thank you. So yun guys, bumili muna kami sa McDo ng aming kakainin. So, papunta na kami sa falls. Lapit na to. Yun, doon kami pupunta, Kabinti. Kabinti. Ito yung kanilang information center. Okay. Ito po yung mga rates. Yan. Yun naman kabila, yun yung cave. Apo. Tapos ang tour guide daw ay Ito naman gantang. 300 pesos. Legislation muna. Nakuha falls overview. Pathway. Bisa ka pa. Kaya kapag ako siya. Ayan po yung mga pagdadaanan namin. Para makapunta doon. Ano, patuloy ka na? Uwi na ako par. Parang di mo kaya, no? Okay. Naalo kami nila kuya dito na subukan daw po namin yan. Subukan nyo rin. Sila kuya dito. Okay, hirap po. Next time. Oo, pwede mga motor, pwede din lang. Lalagyan mo na ng harness. Okay, par. Ox. Yo, nandito na kami sa jump off point na Pakabinti Falls. May harness na kami. Ready na. G. Yan guys, si Kuya Tour Guide. Susundan namin siya. Enjoy po. Pakabinti Falls. Kung diretso sa bangin para. Kailangan pa minsan-minsan Marks na. Ano? Nagaganto-ganto rin. Nakaka-refresh. Kaya ko pa. Tayo na. Exit out. Pero baka. Oh, gaya po niya, ano po siya, stress siya sa work. Ito yung way niya para mag-unwind. Okay, medyo may top road dito. Marks, kaya nga. Kitna mo lang, masyado dun sa bangin. Okay pa. Ma-shot tayo din. Eggs. Ay, paano yung sa pulso? Dito lang kami. May naririnig na ang tubig doon. Suwa. So far maganda naman yung lalakaran. May mga steps siya. Yan, ganyan. Okay.
El Salvador del Mundo. Yan. Sa kanya po pinangalan yung lugar? Sa Santo Patron. Yan. Okay. Hello guys, nandito na kami sa 90 degrees na hagdan. Galing kami dun sa taas. Yan, sila yung kasabay namin, si kuya at si ate. Ito hindi ko po kilala, joke. Kita nyo ba yan? Kinakabahan ako. Kala ko ano. Kaya ka pa. Ngayon ako panik. Di ba pwedeng ano? Pagpapanan na ako? Hindi na magpanik. Tagal na yun. Matagal. Ipigilan ni kuya dito, Mark. Ako dito. Hindi ko mahulog. Hawak na yan. Ano Mark, suwi ka na? Tama na. Yun ang binabayaran dyan. Oo, gagi Marks. Hindi ko kasi sinasabi sa kanya may ganyan kuya. Surprise to eh. Bye-bye Marks. Bye-bye. Uwi na ako. Game? Pa? Ay, naputol ang tsinelas ko. Mark, hawakan mo nga. Hawakan mo. Okay, okay. Kaya? Ayan. Woo! Grabe yun. Marks, paano tanggalin? Video natin yung pagtanggalin. Tapos, ito. Pataas pare. Nice. Ang tsinelas ko. Dun, video ako. Sige. Nasaan na? Ay no. Kaya mo? Ano kaya yun? Naputol. Naputol ba? Tabi na eh. Gags. Tabi. Yun, doon. Doon kami galing sa taas. Tapos, malas lang, naputol yung tsinelas ko. Andun. So yun nga, nasiraan ako ng tsinelas. Tamang paa muna, yung isa. So yun, magdala kayo ng proper footwear. Pupunta kayo dito. Huwag kayong gagaya sa akin. So, ang pupuntaan natin ay Cabinti Falls. Mas sikat siya dati sa tawag na Pagsanhan Falls. Bali, dalawa ang way doon, papunta doon. Yung isa, ang jump off ay sa Pagsanhan mismo. Bayan ng Pagsanhan. Tapos, pabangka. Magbabangka kayo papunta doon sa mismong falls. Tapos, ito naman, trekking. Dito naman to sa may Marks, ano yung lugar na to? Pueblo El Salvador. Ayan. Sa bayan naman to ng Cavinti. So yan, kita nyo, mini-maintain nila na maayos. May pintura. Ayan. Okay. Ito pa rin. Worth bayaran eh. Oo. Ito, yung kanina nilakaran natin, di ba, medyo makalawang yung hagdan. Ito, yan. Mga bagong pintura. So, ibig sabihin, dito na pupunta yung mga binabayaran daw natin. Environmental fee, etc. Yan ang pababa oh. Ito yung pangalawang 90 degrees hagdan. Yan. Pero may naman, katulad kanina, may tali. Sana, huwag na dyan. Diretso ko na. Yung siya. Kuya, ano pong vlog nyo? Ano, ito. Ayan. Sticker. Sticker si Kuya. Kulas Boss. Kaya mate yan kasi sa Australia, puro mate. Puro mate ang tawagan sa Australia. Follow nyo po si Kulas Boss. Bago lang yan, Mate bago TV. lang. Okay. Ay, mga tropa natin yan, mga bagong vlogger niya. Bago Ay, hindi, lang. matagal niya yata si Bossing eh. Hindi, bago lang din. Bago lang yan. Sige Kuya, baba ka. Bibidyoan kita dito. Bago na to. Matagal na, kanina lang. Ganyan natin ayan. Mars, huwag kang sisigaw ha. Oo naman. Sumigaw ka kanina. Ganun lang pala dapat. Hindi, sanay si kuya kasi trabaho niya. Oo, sa barko? Barko ba? Billboard. Billboard. Okay. So yun. Natagpuan mo na. Ito yung 90 degrees. Tapos dun daw sa baba, ayun yung tinatanong ko kay Kuya kanina pa, na 80 degrees na hagdan. Patalikod. Patalikod daw. Kanay sa
no? Woo! Day. Ito yung 80 degrees. Yan. Bali, patalikod daw. Yung pagbaba. Okay. Yun, yung 80 degrees. Ano ba ba tayo? Yeah. Oh, Ready na ba kayo, guys? Yeah. So guys, andito na tayo sa spot ng andito sa likod ng bato, yung pinaka Kabinti Falls. Tapos explain ko na ng konti. Ayan, yung nakikita niyo diyan na may mga bangka, 'di ba? Mga bangka na yan, galing sila doon sa Pagsanhan. Eh tayo, nag-trek tayo. Galing naman tayo sa Kabinti. Dito, diyan tayo galing. Ayan. So, let's go. Ayun. All goods. Boat ride. Thank you. Yes. Walang po ma'am. Mark, sa pulang daw tayo. Hand Falls. Yes. Kabinti Falls. Kabahan. Yeah. Taong kami dyan. Ready ka na, par? ready. Kita ba? Hey! Nasa likod kami ng falls. Babalik na kami. Thank you. Okay. Hinihila nila yung balsa. Punta dito. Okay. Kasi pape ka kasi nakakala na po kayo. Thank you. Thank you. Naalala Hey, po thank kayo you. sa amin. Apo. Mamaya. Yeah. So, ang sarap doon. Solid. So, yun guys, nakita nyo, nagpunta kami kanina doon sa likod ng falls. Napakagandang experience nun. No, par? Tama. So, kain muna kami.
Brought to you by McDo. Brought to you by McDo. Baka naman. Baka naman daw. Burger. So yun guys, tapos na kami kumain. Testing naman natin magpalipad ng drone. Dito. Ganun. Mga nakasuporta lang. So yan. So yun lang, masaya naman dito sa may Cavinti Falls. Okay na, uwi na kami. Bye-bye. Papakita lang namin yung ano, yung packet naman. Ayun, nakita niyo. Ayan. Ang jump off nila ay sa Pagsanhan mismo. Kaya naka-boat sila. Kami dito. Ayan. Sa dinaanan namin kanina. Kita niyo yan. Kanina madali lang bumaba eh. Ngayon medyo ganyan na siya. Good luck sa amin. Merong sumabay sa akin packet. Ayun. Wala na. Mars. Wow. Si Enchantress. Okay, iwan ka na. The 80 degrees. Tapos sasaba ka again sa 90 degrees naman. Ano, kaya? Kaya pa. Kaya? Oo. Lalo, pati ba ka, kasama dito kasi lalo yung hindi alam talaga na matilisip. Pa, lumalabas ba yung visor? Malabas par. Ayun o. Joke na. Okay. Hingal is real. Ayun yung paro. Boom. Tropa, kaya pa? Kaya par. Ha? Kaya. Kinaya mo nga wala siya eh, no? Woo. Mas mahirap paakyat. Naputol na rin. Taong bundok tayo ngayon. Taong bundok mode on. Ayun yung tuktok ng Pagsanhan Falls or Cavinti Falls. Ang sa huling 90 degrees, tapos na kami. Ito naman, medyo mataas to. Bilangin natin. 51, 52, 53. Whew. Tapos nandito na kami sa may Patron. Okay, ito na kami kay Patron El Salvador. Konti na lang. So guys, hello. Try nyo din tong trekking to Cavinti Falls. Masaya. Nakita nyo naman yung ano, yung pinagdaanan, pero sulit naman. Lalo na kung ano ka, waterfall chaser. Yan. Satsa pa. Yeah. Okay.
Thank you. Woo. Nice one. Sige tour guide, punta na kami dun sa Banlawan. Okay pal. Grabe si Mark, sabay sa batakbo. Nandito agad kami. So yun, pauwi na kami. Ito ka pa. Nasa batas. Medyo ulan na. Yan. Tamang ligo muna kami sa ulan. Ito. So yun guys, dito nagtatapos yung vlog ko. See you on my next vlog.